Hello guys! We're going to Bulinaw. So from San Carlos, more or less 2 hours, more than 2 hours ang biyahe namin. Going to Bulinaw. Mag-overnight kami doon with Abby and Tita, Sista, and brother-in-law. So we are 11 in all. At ito at nasa daan kami. This is my sister Marites. Aking pamangkin. Si Rosana nasa isang car. Dahil hindi kami magkakasya dito sa car namin. Medyo malayo-layo ang Bulinaw. Ito at paakyat kami sa taas na ito nasa Sigsag Road na kami na area. So here we are, Bulinaw na. Our check-in sa G Resort ay 2 o'clock pa. So we decided to go to Enchanted Cave. Few hours lang siguro until 1:30. So here we are at Enchanted Cave. Nag-re-register pa kami habang kumukuha-kuha na ako ng ilang pictures. Guys, for you to know, ang Enchanted Cave ay very popular sa mga tourists dahil ang itsura daw nito ay parang isang malaking coral reef na lumitaw from underwater. Kasi nga, sinasabi na million years ago, ito ay under the sea. Tapos lumitaw na lang. Bakit? Dahil nga sa pagkakadiscover ng mga corals, coral rocks at mga fossilized giant clams sa area. So, eto, nakapasok na kami sa loob ng Enchanted Cave. Makikita natin, punong-puno siya na para siyang mini forest na dinevelop at eto, preserve pa rin nila yung mga trees dyan. Pinuno nila ng iba't ibang uri ng halaman. So, very relaxing siya na ikutan natin ng mga iba pang turista dahil nga punong-puno ito ng puno. Yung paligid niya punong-puno ng puno at iba't ibang uri ng halaman. Tapos, meron po tayong dalawang swimming station, dalawang landscape garden, tapos landscape garden po natin good po. Tapos sa cave building naman po kayo mababa. Ay, maganda. Bali, bababa po tayo. Bali. Sa platform may kita na po yan. pinag-uusapan namin ano nga ba ang dapat naming unahin dahil hindi nga namin maiikot ang buong paligid. Saan ang daan? Tara. Mamaya na. Kaya importante dito dahil mas ano tong pupuntahan natin. So patungo kami sa Enchanted Cave. Samples ng mga giant clams or taklobo. Ito daw yung nagpapatunay na before ito dagat ito na area hanggang sa lumitaw ang lupa. So ito yung mga giant taklobo. This was once a part of the sea, estimated to be over 10 million years ago. Ah, okay. Because of these fossils and rocks, that shows that this was part of the sea before, as said, 10 million years ago. At eto, ang mga kasama namin, na mukhang napagod na. But if you look at the rocks, may nagpapahinga na. May mga hamak or duyan sa area na pwede nating pagpahingaan. Pero nag-stop over na. Look at this. Ito mga to,
Ha? Nature to? Really? Talaga? Sa tubig mo kaya ang dami. Oo nga. Dagat. Dating dagat. Itong mga rocks na to, natures daw. Sabi nung isa sa mga tagapangalaga. Wow ah. Diba? Oo, dagat ito noon. Oo. Dagat ito noon. Oo, tapos nang nagbubaba ang tubig, ito na siya ngayon, lumitaw tong ano. Kaya makikita mo, ito yung mga corals. Saan ba tayo dapat pumunta? Bakit dyan tayo? Saan ba? Dating dagat pala daw to. Saan ang daan? Ito. Wala, nagpahinga na si Kuya. Uy! Kita natin, a lot of corals. Now, this was before part of the sea. Tara, Baki. Sama ka dito. So, makikita nyo guys, bawat daanan namin, maraming napakalalaking mga coral rocks dyan. So, sa buong paligid na to, napakadaming trees around, mga limestones, corals. Getting inside the cave, protocol, we need to use the helmet. Okay. Puno-puno ng mga halaman, mga trees. Talagang properly cared siya. So, wala kang makikitang vacant dyan. Basta halaman lahat yung nasa paligid. Malaki. Ha? Malaki yung Malaki yung helmet mo? Oh, ito. Dahil malaki. Mas ano. dito pa. Sama ka naman tayo. Ginali? Doon. Okay, kailangan namin bumaba. Nasa bukana na kami ng kuweba at ito, pababa na kami. Ayan. Masyadong ano siya, masyado siyang matarik dahil nasa pinakababang bahagi nga sa loob ng kuweba. Ayan yung kuweba guys, oh. Nakikita niyo yung kuweba. Tapos bumababa kami sa, pumapasok kami sa loob niyan. Napakatarik nito guys, kaya kailangan nating mag-ingat na mabuti. Si Lola nakakapit dahil matarik. Ayan. So, nasa loob na kami ng, pasok na kami ng loob ng kuweba. Okay. Ilang steps pa down. Madilim at kailangan gumamit na. Ha? Sino? Bakit ayaw niya? So yan guys, yung kanyang tubig, mga 3 to 6 feet daw yan. Pero hindi naman kami maliligo at dumaan nga lang kami.
Ayan, no, napakalinaw ng tubig niya. Anong tawag mo dyan? Stalactite. Yan ang tinatawag nating stalactite. Stalagmite. Eto, lumabas na kami ng kuweba at iikutin pa namin yung kaya pa naming puntahan. May dalawang swimming pool around the area. So, makikita natin yung mga bonsai plants dyan. Yun, na-enjoy akong tumingin sa mga bonsai plants. Feeling ko naman na alam kong gawin yan. Diba tayo mga plantita, pag may nakikita tayong mga halamang ganun eh, gustong gusto nating gayahin. Kung kaya nating gayahin. Si Rose kung saan na lang nagpapapicture, oh. Enjoy na enjoy din siya. Napagod na kami sa kakalakad. Napagod na kami. Kailangan nga naming samantalin ang pag-ikot-ikot dahil few hours lang kami dyan. Kailangan bago mag alas 12, nandun kami sa dapat naming puntahan para kami mag-check-in. So, ayan o, maraming duyan sa paligid kahit sa part ng area ka pumunta. Pag pagod ka na, pwede kang tumigil at mamahinga. Marami silang mga duyan dyan sa paligid. Itong mga pamangkin ko, dahil mga bata-bata pa sila, so okay lang sa kanilang maglakad ng maglakad, hindi tulad namin nga medyo oldies na, lalo na ako nakakapagod paakyat pababa dahil hiling nga yung area guys, tapos medyo mga rocky pa siya. Ayan o. So ganun pa rin na habang umiikot kami, ang dami namin nakikitang mga coral rocks dyan o ng iba pa, mga limestone, kung hindi ko ma-differentiate. Basta nag-enjoy lang akong umikot-ikot din. Parang napakasaya, napakasarap ng feeling na nasa loob ka ng gubat. Very close ka sa nature, malayo ka sa kabihasnan. Masaya lang mag-stay dyan once in a while. Yung malilimutan mo yung stress sa paligid mo kung nandyan ka sa loob. Pwede kang magmuni-muni, pwede kang magstay dyan overnight, o kung anong gusto mong gawin, kahit na whole day lang na nandyan ka, ikot-ikot sa paligid. Kung pagod ka na magpahinga, just like that. O diba? Itong mga dalagat binatang kasama namin, enjoy na enjoy silang umikot-ikot. Lakas-lakas pa ng mga energy ng mga to. Okay. So ito yung isang pool nila. Init pero pool area nila. Kaso lang mainit. Maganda dito maligo pag hapon na. Oo. Kasi sobrang init. So,